Let's learn useful Ilocano sentences with Tagalog and English translation part 3. Sinong mag-aakala? Sinno ti agkuna. Sinno ti agkuna. Who would have thought? Kasalanan ko ba? Basol ko aya? Basol ko aya? Is it my fault? Wala akong magawa. Awan ti maaramid ko. Awan ti maaramid ko. I have nothing to do. Madalas kitang makita. Kanayon daka nga makitkita. Kanayon daka nga makitkita. I often see you. Pinapanood kita ngayon. Buy-buyaen ka tatta. Buy-buyaen ka tatta. I'm watching you right now. Ilang oras na kitang hinihintay. Mano nga orasak nga agur-uray kenkan. Mano nga orasak nga agur-uray kenkan. I've been waiting for you for hours. Mahal siguro ito. Nangina siguro atoy. Nangina siguro atoy. This may be expensive. Nangangailangan ka ba ng pera? Masapol mo ti kwarta? Masapol mo ti kwarta? Are you in need of money? Hintayin mo ako. Urayan nak. Urayan nak. Wait for me. Nagsisinungaling ka ba? Agul-ulbod ka? Agul-ulbod ka? Are you lying? Bakit hindi ko alam? Apay tadyak ammo. Apay tadyak ammo. How come I didn't know? Masaya ako ngayon. Naragsakak tatta. Naragsakak tatta. I'm happy right now. Umiiyak ako. Agsangsangitak. Agsangsangitak. I'm crying. Natutulog ang pusa ko. Matmaturog ay pusak. Matmaturog ay pusak. My cat is sleeping. Ang dami mong libro. Nagado ti librom. Nagado ti librom. You have a lot of books. Maniwala ka sa akin. Mamati ka kanyak. Mamati ka kanyak. Believe me. Nagtiwala ako sa iyo. Nagtelekak kanyam.
Nagtelekak kanyam. I trusted you. Galit ako sa'yo. Agungetak kenka. Agungetak kenka. I'm mad at you. Sabi mo bibilhin natin ito. Imbagam nga gatangen ta atoy. Imbagam nga gatangen ta atoy. You said that we will buy this. Tinulungan niya akong buhatin ang mga ito. Tinulungan nak nga bagkaten dagitoy. Tinulungan nak nga bagkaten dagitoy. He helped me carry this. Pupunta ako sa bahay ng kaibigan ko. Apanak jay balay na ay gayem ko. Apanak jay balay na ay gayem ko. I will go to my friend's house. Pupunta ba tayo? Apan tayo aya? Apan tayo aya? Are we going? Tapos na. Nalpasen. Nalpasen. It's done. Hindi pa ako tapos. Jack pa'y nalpas. Jack pa'y nalpas. I'm not done yet. Nawala ang lapis ko. Napukaw ay lapis ko. Napukaw ay lapis ko. I lost my pencil. Hahanapin ko muna. Birukek pay. Birukek pay. I'll look for it. Hindi ko mahanap. Jack mabirukan. Jack mabirukan. I can't find it. Hayaan mo na. Bay-amon. Bay-amon. Never mind. Bibigyan na lang kita mamaya. Ikanda ka laengen madamdama. Ikanda ka laengen madamdama. I'll just give you later.